What is up you guys, it's me RJ and I'm back again for another video tutorial of for today's vlog ay gagawa ulit tayo ng photo transition, which is yung napanood nyo kanina na Wavin plug. So kung wala ka pang CapCut ay mag-download ka na at para masundan mo ang tutorial na ito. Pero bago ang lahat ay huwag mo kalimutang mag-like, share, subscribe and hit the notification bell button para naman mag-updated ka sa mga video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. So wag natin patagalin pa, simulan na natin ang ating tutorial. So punta tayo ngayon sa CapCut and then pindutin nyo po yung new project. So dito po ay kinakailangan natin ng 33 photos para matapos natin itong ating tutorial. So magki-click na lang po ako ng photo dito. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, gagamitin ko po ay yung photo ni Samantha Bernardo. So, kulang pa po yan. Dagdagan ko na lang ulit. 17, 18, 19, 20. Dagdagan pa po natin. Yan. So, ayan. And after po nating madagdagan ay i-cut na po natin siya para malagay na po natin yung overlay niya or yung music na ilalagay natin. So, sa unang photo po ay kakat po natin siya sa 0.5. Cut po natin siya sa 0.5. So, madali lang po ito kasi almost yung mga photo na gagamitin natin ay hindi natin lalagyan ng animation. So sa unang photo 0.5, then sa next photo po ay 0.5 ulit, 0.5. Yan, 0.5. And then sa next photo po ay 0.5 po ulit, 0.5. And then for the next photo po ay 1.0. Cut po natin siya sa 1.0. Yan. And then for the next photo po ay 0.5 ulit. Cut natin siya sa 0.5 ulit. So ilalagay ko po ulit sa gilid yung mga animation at seconds kung saan ko sila kinat. And then 0.5 po ulit. 0.5. So ayan, 0.5. Yan. And then for the next photo po, ang gagamitin po natin or ang animation, ang seconds po kung saan natin sila ikakat ay sa 0.1 lang po. 21 photos na ikakat natin sa 0.1. 1. Isagad nyo lang po siya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, and then 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, and 21. So after po ng 21 photos na kinat natin sa 0.1, next photo po ay cut naman natin siya sa 1.5. Yan. And then for the next photo po ay 1.5 ulit. And then for the next photo po is 1.5 ulit. Yan. And then for the next photo po ay cut po natin siya sa 1.3. Cut natin sa 1.3. Yan. And then for the next photo po ay 1.8. 1.8. Yan. And then for the next photo po is 0.7. 0.7. Cut natin siya 0.7. So ayan, kung napapansin nyo po may labis kasi na mali lang yung bilang ko dun sa natira. Ayan, 0.7. And then para po mawala itong kanyang watermark ay click nyo po and then i-delete nyo. So after po nyan ay maglagay po tayo ng overlay. So click nyo po yung add overlay and then dito po sa album. So tanging sa ano nyo lang po siya makikita sa TikTok po. Ayan. And then make it sure na hindi po makikita yung pangalan ng sources. So credits to the owner po. And then i-click nyo po itong splice and then yung hanapin nyo po yung hard. Yan. And then bawasan lang po natin yung kanyang opacity. Lagay po natin siya sa 50. Yan.
And after po nyan, so sa unang photo po ay lagyan natin sila ng animation. So sa unang photo po ay sa combo natin makikita at ang animation na gagamitin natin sa kanya ay ito pong spin fall. So hanapin po natin ang spin fall dito. So eto na naman tayo. Mahirapan na naman tayo maghanap ng spin fall. So pero yung iba naman pong matitirang animation ay madali na lang po kasi magkakasama na po sila. Spin fall, hanapin natin ang spin fall. Spin fall. Spin fall. Ito, yan. And after po nyan, for the next photo po, ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay pendulum 1. Hanapin po natin ang pendulum 1. Ayun, pendulum 1. And then for the next photo po ay pendulum 2. Yan. And then for the next photo po ay pendulum 1 ulit. Hanapin po natin ang pendulum 1 ulit. So, yun. Yan. And then for the next photo po ay pendulum 2. Hanapin po ulit natin ang pendulum 2. Yan. And then for the next photo po ay pendulum 1. Hanapin po natin ang pendulum 1. So, ayan. And then kung napapansin nyo po ay ang next na po niya ay puro 0.1, 21 photos na 0.1. So, hindi na po natin sila lalagyan ng animation kasi magiging madumi o masama po yung ating magagawang photo transition. So for the next photo po, ang gagamitin po nating animation sa kanya ay funhouse mirror 1. So hanapin po natin ang funhouse mirror 1. Funhouse mirror 1. Funhouse mirror 1. Hanapin natin ang funhouse mirror 1. Ito. And then for the next photo po, ang gagamitin po natin sa kanya ay funhouse mirror 2. So hanapin po natin ang funhouse mirror 2. So magkatabi lang po ulit, magkatabi lang sila. And then for the next photo po ay funhouse mirror 1 ulit. So salitan lang po hanggang sa matapos. Funhouse mirror 2 na po ang next. Funhouse mirror 2. And then for the next photo po ay funhouse mirror 1. Hanapin po natin funhouse mirror 1. Yan. And then for the next or for the last photo po, ang gagamitin po nating animation sa kanya ay funhouse mirror 2 po. Funhouse mirror 2. Yan. And that's it. So, i-play ko po ulit siya after this tutorial, and I hope na may natutunan ulit kayo sa ating panibagong tutorial. At kung bago ka pa lang sa channel ko, ay wag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the bell button para mag-i-updated ka sa mga video ni upload ko dito sa aking YouTube channel. And if you are looking for more video tutorial, ay bumisita ka lang sa aking channel dahil marami akong video na nakahanda para sa'yo. So thank you for watching. Keep safe and God bless.